leaving. Uwi na kami sa LA. It's almost 5 a.m. So, sira na yung bag ko. Sira. So, let's go. Nantok pa ako. Alright. Hi, thank you. The fist last. Yeah. Oh. Put it here. Yeah. That was it. Yes, na kami. And we're waiting for a shuttle. Yeah. No, I think it's 20 something. You can, babe. What? Good. Ito mga Ngayon, dito na kami sa airport. Dito na kami sa Vancouver Airport. 4 hours yata yung flight eh. Bornok lang nagka-problema sa junior niya ulit. Dito na kami sa duty free. Daming mga umuubo. Sakit. Abang alak. Mahal. Black label. Vodka. This is Vancouver Airport. Ipahinga muna tayo. So, isang oras pa. Ito sa Tim Hortons. Haba na ang pila. Huwag na. Tubig na lang ako. Masyadong mahaba ang pila. Hortons. It's a long line. No, may ma'am. How's it? Bili tayo sa Tim Hortons. Bili tayo ng hot chocolates at tsokolate. Ng donut tapos at tsokolate. Ito yung sa atin. So we're Okay, we're boarding, going to LA. Okay. Lagay mo ba sa ano yan? Pass. Okay. Il est en tout temps interdit de recharger les
gatas. Just landed. Bye-bye. Cheers, yeah? We're here at LA Airport. LAX. Bring a bike, Roya. Kukunin natin yung mga baggage natin. Yeah, this is mine, man. I know. Oh, yeah. I'm looking for Nike. Okay, mag-shuttle na kami. Kasi kukunin namin yung iniwan namin na sasakyan. Iniwan namin yung isang car. Tapos yung ibang bata pipikapin yung papa ni Liv. So shuttle kami. Yan. 2 shuttle. Di ba yan? So akit tayo sa second floor. Nandun yung designated na shuttle namin. I know. Okay, brother. Yeah. I don't feel it. Ito yung nahulog ko. Shoot. Damn, sugat. Nadapa ako eh. Lousy. Sugat. Sira pa ako. Sakit. Tama. Balis na kami. Welcome. Thank you. Miss it. You're the one that have a good one. Wanna go back and watch? No, it's still her. Oh, kinuha na ni Ace yung sakyan namin. Finally, nandito na. Iniwan namin yung car namin dito. So, every 30 minutes. And masakit pa rin ang kamay ko. Yan. Tama oh. Bumagsak. They should just like us take the receipt. No. This is worse. This is bad. Why? Back to You guys LA. can take this. If you don't have a May bagong table na naman kami. Okay, we're back. Where's your ball? Me? Baba. Okay, nandito na tayo sa LA. At tayo'y mamalengke muna. At luluto tayong sinigang. Pepper, bakit? Tayong luya. Let's try it.
Ayun natin. Let's try it. Ah. Kambing, parang sumunta ng ano eh. Oh, kala ko na eh. Pork. Pork. Gusto ko sa ayan. Ayos. Okay, let's go X-Mart. Unang palengke. Pagkatapos ng ano ating Canada trip. Pero dito so init naman ngayon.